What was the biggest lie you were told? It's not that simple. That's the biggest lie I was ever told. So what's the truth? That it is. That if you just do the thing that they tell you you can't, then it's done. And you realize it is that simple. And that it always was. Naramdaman mo na ba yung pangit na feeling na pag nag-iintay ka ng resulta, mas gusto mo nang malaman agad kahit bad news kesa sa nag-iintay kang may pasuspense pa? Kunwari, na in love ka recently sa isang tao, tapos biglang hindi na sila nagpaparamdam sa'yo. Yung utak mo biglang nag-iisip ng mga posibleng eksplanasyon at nag-o-obsess ka bakit biglang hindi ka nila nire-replyan. Di ba minsan naisip mo na sana sinabi na lang nilang diretso tapos na kayo kesa sa hindi mo man lang alam bakit bigla ka na lang niyang iniwan. Kahit na rejection pa yung sagot nila, at least alam mo. Para sa karamihan sa atin, yung state ng doubt o uncertainty ay isang lugar na hindi tayo komportable. Si Robert Leahy, director ng AICT, sabi niya yung mga pasyente niya kadalasan sinasabing mas okay pa para sa kanila yung makatanggap agad ng diagnosis o resulta ng exam kahit bad news pa yon kaysa sa nag-iintay sila matagal na resulta kung may sakit ba talaga sila o wala. Yung ugali natin na hindi makatolerate ng uncertainty ang dahilan bakit nakakagawa tayo ng premature decisions, nagpapahandicap sa atin sa mga negotiations, at nakakapagparamdam sa atin ng feeling anxious. Yung anxiety, malaking hadlang yan sa charisma natin. Naapektuhan nito yung internal state natin at hindi tayo maging present. Nababawasan din nito confidence natin. Tapos yung anxiety, mababang presence at mababang confidence, nakikita ng iba directly sa body language natin. Imagine, nasa mahirap na sitwasyon ka ngayon na hindi mo pa alam kalalabasan. Ilan sa atin ang nakaranas na yung utak natin paulit-ulit umiikot sa mga posibleng maging resulta, kinakabisado mga plano natin, nire-replay yung mga posibleng mangyari, o nire-rehearse yung sasabihin sa next conversation natin. Hindi lang isa o dalawang beses pero hindi mo na mabilang sa dami. Ang pinaka-rational, reasonable o logical na gagawin dyan ay alisin mo yung sitwasyon na nasa isip mo at ituloy mo ng normal yung araw mo hanggang sa oras na yung action ay talagang required na. Sa oras na nag-register sa utak natin yung isang bagay na hindi malinaw, nagpa-flash agad yun ng error signal. Yung uncertainty, nagre-register as a tension. Something na kailangan maitama muna bago tayo maging komportable ulit. Yung discomfort natin sa uncertainty ay pamana sa atin ng survival instincts natin. Komportable tayo sa mga pamilyar tayo, yung obvious na hindi pa tayo napapatay o napapahamak nito, rather than sa mga unknown o uncertain na pwedeng maging delikado pala. Ang pinaka-effective na technique para sa akin para mawala yung discomfort ng uncertainty ay yung responsibility transfer. Sa mga sitwasyong hindi tayo sigurado, gusto lang naman talaga natin malaman na somehow magiging okay din sa huli. Kung makakasigurado tayo na magiging okay lahat, yung uncertainty ay mas konting anxiety lang mabibigay sa atin. Next time na nararamdaman mo yung sarili mong nag-iisip ng mga magkakaibang outcome sa isang sitwasyon, mag-pay attention ka. Kung yung utak mo paikot-ikot lang, try mo yung responsibility transfer para mabawasan yung anxiety mo. Paano ba yun? Pumili ka ng isang entity. Pwedeng si God, fate, o universe, kung ano yung best sa paniniwala mo ngayon. Tapos, imagine mo yung bigat ng lahat ng kinaka-concern mo, yung meeting mo sa boss mo, yung resulta ng exam o ano man yan. Imagine mo, wala na siya sa balikat mo at nalipat na siya dun sa entity na pinaniniwalaan mo. Sila na yung in charge ngayon. I-visualize mo na hindi ka na responsable sa anumang kalalabasan ng mga problema mo at lahat ay taken care of na. Pwede ka na mag-relax at i-enjoy mo na lang anong mga magandang mararanasan mo along the way. Sa pagpe-present mo sa isip mo na yung responsibilidad mo ay nalipat na, nagagamit mo doon yung placebo effect. Yun yung kawalan ng kakayahan ng utak natin para ma-distinguish between imagination o reality. Parang yung mga gamot na binibigay ng mga doktor na wala naman talagang laman pero nakakapagpagaling kasi akala ng pasyente mabisang gamot yun. Kaya wala ka naman talagang dapat ipag-alala. Yung pag-aalala parang yung gusto mong mag-travel pero gamit mo rocking chair. May ginagawa ka pero wala kang nararating. Pag nakita ka ng taong mahal mo na nag-aalala,
nag-aalala din sila sa'yo. Wala namang natulong, di ba? Kahit ano pa yung pinag-aalala mo, pwedeng hindi naman mangyari yan or mangyayari anyway kahit mag-alala ka o hindi. Time is moving forward at kasama tayo sa pagdiretso nito. Yung pinoproblema natin today, malilimutan din natin yan tapos ng konting panahon. Harapin na lang natin mga dadating na pagsubok sa atin ng nakangiti at walang pag-aalinlangan. We have a saying in Tibet, if the problem can be solved, there is no use worrying about it. If it can't be solved, worrying will do no good. So stop worrying, Henrik. Kung may natutunan kayo sa video to, ma-appreciate ko kung i-hit niyo yung like button at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you ×2. See you sa next video. Love the way you are, will always leave me.